Hi guys! Today I'm gonna give you some tips on how to fix this kind of fan that won't turn on. So I have here an Iwata hand fan, rechargeable fan. So karaniwan kapag sobrang init, no overuse natin siya, na-drain na. So after that, pag na-drain na siya, i-charge natin siya. Yan, i-charge natin, and then kapag after ma-fully charge natin, pag on natin, wala na, hindi na siya nabubuhay. So, hindi po yun sira. And, una natin titingnan kapag nag-charge tayo is yung indicator light. Make sure na naka-on siya or may ilaw siya. And then, kapag na-charge na siya, tapos ayaw mabuhay, ang gagawin lang natin is tatanggalin lang yung battery. Tanggalin lang natin yung battery, ipa-power cycle lang natin siya, and then ibabalik lang natin yung battery. So make sure na kapag nagbalik tayo ng battery is tama yung polarity niya. Okay, yung orientation ng battery. So we have the positive and the negative. So ganun din sa battery, may mga indicator naman na nakalagay doon, may positive at may negative. Sa mga kagaya nitong battery na wala siyang indicator, so kung titingnan mo yung sides niya, ito magkaiba, di ba? So karaniwan sa ganitong side, ito yung positive and ito yung negative. So ilagay lang natin siya, ibalik lang natin siya. Yan. And then i-turn on. Nagana na siya. Okay? So sa ganitong fan, kapag malapit na talaga siyang malobat or lobat na siya, is mahina na yung buga ng hangin. So, mas maganda kung hindi natin siya i-drain yung battery, charge na natin agad siya. So, ganun din sa ibang device, electronic devices like cellphones, laptops na may mga batteries. So, kapag hindi siya mabuhay, pwede natin gawin yung power cycle. Sa laptop, karaniwan yung ginagawa nila, tinatanggal yung battery and then just push the power button for 5 to 10 seconds, put it back, and then it will turn on. So, printer naman, ganun din. Tatanggalin lang yung, i-unplug nyo lang po yung saksak, then you just push the power button for 5 to 10 seconds, put it back, and then it will turn on. So, pina-power cycle lang po natin siya. Yun lang po. Thanks for watching. If you learned something, please do subscribe. Bye!